Yun ang tandaan nyo. Pag once na nag-hard starting yung motor nyo, yung ang sobrang hirap yung ilang padjak na ginagawa nyo. Yun ang tandaan nyo, may singaw yung valve. Basta may kuryente at saka walang singaw, kahit mahina pa yung kuryente, hindi siya hard starting, madali lang panda rin. Tatadya kayo ng tatlong pang-5 siguro ang pinakamatagal dyan. Pag nagtadya kayo ng ng napakarami, 10, ayun, basta may kuryente lang yun ito yung cause nya, singaw siya. Alright, good morning. Time check, 7 AM. So, meron na akong papakita sa inyo. Ito ay Swayem scooter. So, ang issue nito ay bago-bago yung minor, saka hard starting. So, chinek ko siya kanina. May singaw siya. Kaya papakita ko sa inyo yung singaw ng barbula. Papakita ko sa inyo. Alright. Ito yung cylinder head. So, papakita ko sa inyo bakit gano'n ang issue niya, So, bago ko ipapakita, shout out pala dyan sa Libertad kay Bobby Cano na yun. Sa shop niya dun sa Balason. Lalo na sa mga mekaniko niya, shout out pala dyan sa mga mekaniko niya. So ito, ipapakita ko na sa inyo kung bakit siya ganun hard starting. So buhusan natin yung intake niya. Makikita nyo dito yung sa may loob sa may barbula, sa chamber niya. Yan sa loob. Naglilik siya, yan may tumatagas na gas. So yan. So dyan pa lang malalaman mo na kung bakit siya nag hard starting sa pabago-bago yung minor. So ang gagawin natin dyan, i-grind valve natin, palapat natin ng gusto para walang singaw, para hindi siya hard starting. So okay, gagawin na natin. So ang gamit natin pang grind valve yan, mini grinding, tapos grinding compound. Kailangan natin yun para maglapat siya ng gusto. So yung umpisa na natin. Tatanggalin ko muna itong itong rocker arm, exhaust at saka intake, tsaka yung valve seal. Magpapalit na rin tayo para madali umugutin yung rocker arm. Luwangan nyo muna itong tapit bolt, tapit nut, saka natin ugutin yung rocker arm. Naugot na natin yung intake. So yung exhaust naman, tapos busalan nyo lang dito ng basahan sa ilalim. Yan. Kumuha kayo ng sakit,
ginagamit ko dito ay sakit na 12. Tapos martilyo, siyempre. Ayan, tanggal ko na siya. Malawlaw na rin yung pansit. Papalitan na natin yan. Ayan, sunog na siya. So, ayan na. Drain valve na natin. Sobrang dami na ng carbon kaya ganun. Hard starting na siya. Pumapatong na yung valve. Yung sa gilid, pumapatong na siya sa carbon. Shout out sa mga kanunayon sa Libertad, Balason. Lalo na kay Bobby Kanunayon. Shout out dyan. At sa mga mekaniko niya. So okay, nararamdaman ko na lumapat na siya. So palapat pa natin ang gusto. Kanina sobrang lagkit dahil dun sa carbon. Okay, ano na siya, smooth na. Nararamdaman ko na yung paglapat ng barbula dito sa may head. Naririnig ko na yung tunog niya. Kanina sobrang sikip yung paikutin. Kasi nga sobrang dami ng carbon. Ayan, maririnig mo yung paglapat ng barbula dun sa cylinder head, no? Lalo na dun sa exhaust, sobrang itim. So kailangan pumuti yung cylinder head, yung pinaglapatan ng barbula, para lapat na lapat siya. Mamaya hindi na natin lalagyan ng grinding compound. Ang natin gagawin natin, finish lang natin siya, walang paikutin lang natin na walang grinding compound. So kung makita nyo, wala na siyang carbon. So yan, okay nito. So sa exhaust naman tayo. Kaya naman talak naman, sino ko nakubal mo na ka rin? Oo. Sa Nicolas. Nicolas. Kaya sa Black 7, Derek Suelo. Aluar niya masyadong tarlak na yan. Wow. Bahal dito Black 7. Wow. Derek Suelo sa Nicolas. Ay, ganun pala rin street. Tangkay. Ice plant. Ay, kasi naman, ito, Black Porete. Black Poreta. Ito kasi ito, Black Porete. Ako na rin gagawin kayo, pido na po kayo. Sa Nicolas. Atin ka rin. Hindi, kanina, meron ko kaya rin pa, pido na po kayo. Dahil ito,
Bike, Bubangkay, Canton. Tarlac. Okay mga kaparts, mapapansin mo talagang makapal yung carbon kasi hindi mo pa mararamdaman yung tunog ng valve dun sa head. Ayan o. Mapapansin mo na yung tunog niya, yung parang tunog ng babangga ang bakal pag naglapat na siya. Wow, makarbon niya. Yung Tarlac, no ka rin ka makatok nang. Ingay, no ka rin. Ano sa Tarlac? Wow. San Nicolas, Black 4, Black 7. Black 7. Black Eskwela. Eskwelahan. Eskwelahan. Yung Black Usyas. Ha? Usyas. Yung Moses naman, highway ito. Buwapin. Kapag tayo sa Lapungan. Matatalaib. Matatalaib. Ating pandahan na dati ni Kaito, yung Patrangko. Patrangko ne. Yung bus na Patrangko ito. Yung Moses na ito, yung may tayo na dito. Trending compound. Oo. Ano pala yun? Ano pala yun? Napansin ko na yung paglapat ng valve doon sa head. So, import na natin ng konti. Kakarbonin natin tong dito sa loob. Ayan. Kasi para matanggal yung carbon. Okay. Pwede na to. Lilinisin ko na lang tong valve tapos ipoport, tapos linisin, tapos isalpak na natin dun sa crankcase. Alright. Okay, port natin. Unahin natin sa exhaust. Mga parts, nagbawas na ako dito sa sa intake, kunti lang. Yun. So, right. Bawasan mo na siya ng sakto. So, ito yung nabawas na yan, kasama na yung carbon dyan. So okay, linisin ko na lang to. Tapos salpak na din doon. Panda rin natin. Kalinisin ko yung carb. Itong carb niya, chain, ito, lilinisin ko to. Tapos panda rin na natin. Okay. Balitaan ko kayo mamaya. So ito, nililinis na namin. Kasama ko si tatay. Shoutout ka tayo. Kita dito. Ayun, si tatay. Yan yung kasama ko, si tatay. So ito mga parts tinuturo lang namin para may idea kayo. So hindi porke nagpa-vlog magaling or mekaniko na lahat ng mekaniko ay may rin kahinaan. Oh. May hindi rin sila alam ng ibang mekaniko. May mga ganun. Yun yung sa akin, hindi naman ako magaling pero sinishare ko lang yung natutunan ko. Oh. Oh. Share lang yun sa akin. So, hindi ibig sabihin nagba-vlog magaling. No, tay? Marami kang experience.
ano lang to, para may idea kayo kung sakaling nagkaganito yung motor nyo. Kaya pag sakaling ano, yung mga mekaniko dyan, huwag yung ano, pagmamayabang yung kaalaman. I-share nyo na lang. So kung may alam kayo, huwag yung pang mayabang. I-share nyo na lang para yung iba rin karoon ng idea. Para matuto din sila. Kasi taghirap ang buhay. Kailangan din nila ng katulong sa pagre-research ng kung paano o anong nangyari, ganun. So, natin yung pagmamayabang yung kaalaman natin. Share na lang natin. Share. Marami akong idol dyan sa YouTube, yung magaling na sinishare pa nila yung mga ano na magaling, yung pagre-repair ng mga waterboobs. Bata mo, hindi nila pinagdadamag. Magaling sila. Dahil alam nila, hindi naman nila madadala yung kagalingan nila. Maganda nga yun na i-share nila. Kaya iba. Malapit na siya. Mga experience natin. Yung alam natin. Para malaman ng iba. Oo. Para malaman ng iba. Sabi ni tatay. Oo. Dapat malaman. Ni tatay Leo. Leo pala pangalan mo, tay? Leo? Leo. Kasi mababaro mo na kasi. Shortcut lang yun. Shortcut yung Leo. Kaya maganda pati. Oo. Pugi. Nakarami na sa tatay. So, ayan. So, ayan nga. Palitan natin to ng valve seal. At saka yung gasket nito kasi wala naman tayong mabibiling gasket. Ititripan lang natin. Dahil wala na yung mga pintura ng ano niya gasket. Nabakbak na yung iba. Kailangan na itripan. Yun. I-assemble na natin yung head. Lagay na natin lahat yung ilalagay. Rocker arm, valve seal, ano pa. Sana isalpak dun sa crankcase. So, para mabilis tayo, titiknik natin. Lagyan natin hangin to. Para malakas yung pressure ng gas na ipupuso mo. Wow. Galing talenta tatay. May hangin eh, siyempre, malakas. Yan, ganyan. Lagyan na namin. Ha? Ito. Dahil sa amin. Para malinis. Saan natin hanginan para isasalpak natin. Itong motor na to pala is YM. Di ko alam kung ilang cc to. Basta is YM, kulay orange. Ito. Kulay orange. Yan. Kung nakakalam dyan na cc yan. Is YM. So, ayan. Ilalagay ko lang yung mga parts dito sa head. Tapos salpak natin. Mamaya balitaan ko na lang kayo. Ayun, valve seal. Ginamitan ko ng XRM 110 valve seal. Fit na fit. Napaka ano, sigip. Ayun. Wow. Makanita.
Tapos, yung mga valve. Yun, masikip. Para walang lusot yung langis. Bago. Wow. So ito, triban na lang natin kasi yung mga pintura ibaw. Nabakbak na yung ibang pintura. Ayan. Pagbago, kahit walang gasket maker, okay na siya. Lagyan nyo lang ng langis. So, try ko yung ginawa kong pang push ng ano. Pang push ng valve lock. Valve lock. Ginawa kong pang push ng valve lock. Gagamitin natin. So, sakto lang yung spring niya. Sakto lang katigas. Try natin kung pwede. Ginagawa niya rin, hindi kami ginagawa ko. Yun! Napaka-effective. Ito yung ginawa ko. Yan. Lagyan ko na yung spring sa loob. Tapos tubo, dalawa tong tubo. Pinitpit ko lang dito. Ayan. Pak. Sinander ko din ganyan. Ginawa kong ngipin. Tapos pinitpit ko ganyan. Tapos nung nag-ano na siya, form ng ano, lock. Sinander ko na naman dito sa gilid. Dito lang. So, lahat ng tools ko, welding eh. Ayan, dugtong-dugtong. Gamit ko tong 14 dahil sa pag-adjust ng dun sa preno. Kaya pinabahan mo ganito kaba yung 14 ko. Ayan, lahat ng tools ko, welding yan. 10, 12, 8. Mga ganun. Tulak meron mo ka dyan. Wow. Kaya mag-lock mo. Kaya sabi ka Malambot lang yung ano, spring. Napakalambot lang na yung spring yan. kaya sabi ka hindi mo na bang gawa na kayo tulak na mga Dapat matigas, no? Malambot lang. Kaya pala, ano, pag nag-carbon siya, wala nang compression. Ayun na, lumalabas na dito. So, check natin kung may lalabas pa. Pag may lumabas, may tama. May tama yung valve. So, wala naman. Ayan o, wala. Ayan, papakita ko sa inyo, ha. Bubuhos natin yung gas. Ay, wala siya. Wala. Ibubuhos ko yung gas. Ayan o. Yun. Dito naman sa exhaust. Tignan natin. Wala din siya. Kahit malambot yung spring. Ayan. So, hindi na natin palitan yung spring kasi wala yung may-ari. Hindi na natin masabi saan na. So, yan. Kailangan palitan niya yung spring saan. O, pang XRM siguro, pwede dito. Napakalambot lang. Kaya, ano siya, madaling mag-starting to pag nag-carbon. Alright. Nailagay ko na, nag-arm na lang. yung carbon na. Yun. Tapos yung exhaust rock around. Yun. Make sure yung guide para hindi mahirapan, naka ano siya, naka ano yung gitli. Yun. Nakapasok tong ano niya, kapilok. Yan. So ilagay na natin.
Okay, start mo, Tol. Nagmurag agad. Ayun, hindi na siya hard starting. Ayan yung mayari. Shut up. Ayun na. So, hanggang dito na lang. Bye!